Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Breaking news, ang labang Manny Pacquiao versus Errol Spence Jr. ngayong Agosto 21 ay kansilado. Ito ay matapos madiskubre na may torn left eye injury pala itong si Spence na nakita sa pre-fight medical examination sa Las Vegas na nakuha umano during training. Kaya ang pinalit kay Spence ay ang kasalukuyang may hawak ng WBA Super Welterweight belt na si Yordenis Ugas. Matatanda ang undercard sana si Ugas sa labang Pacquiao-Spence mga pre. Makakatapat sana niya si Fabian Maidana dahil sa nasabing desisyon. Challenger si Manny Pacquiao sa laban niya kay Ugas. May record itong si Ugas na 26 wins, 4 losses, 12 via knockout. Habang si Manny Pacquiao ay may 62 wins, 7 losses, 2 draws, 31 via KO. Gaganapin pa rin ang laban sa Las Vegas ngayong Agosto 21. Pahayag naman ni Spence Jr. ay sobra umano siyang nadismaya sa naging resulta ng medical examination. 3 doktor na din umano ang pinuntahan nila at pare-pareho lang ang sinasabi na di daw siya pwedeng lumaban at need ng surgery. Dagdag pa niya ay siguradong magbabalik daw siya sa ibabaw ng lona ng mas malakas at siguradong ang mananalo daw sa dalawa ang makakalaban niya. Nagpapasalamat naman si Manny Pacquiao sa Diyos dahil sa nakita daw agad ang injury bago ang laban dahil sa naiwasan daw ang mas malala pang kapahamakan. Dagdag pa ni Manny Pacquiao, nakakasahan daw niya si Ugas ngayong 21 para sa WBA belt dahil sa ito daw ang tamang paraan para makuha ang isang titulo sa loob ng ring. Tila nagpaparinig si Manny Pacquiao dito mga pre dahil sa matatandaang na-promote lang itong si Ugas bilang WBA Super Champion. Kinuha ng WBA organization ang WBA belt mula kay Manny Pacquiao dahil sa naging inactive ito ng halos 2 taon. Pahayag naman ni Yordenis Ugas sa nasabing laban, isang malaking oportunidad daw ito para sa kanyang karera. Malaki daw ang respeto niya kay Manny Pacquiao dahil sa isa itong alamat. Pero gagawin daw niya ang lahat at siguraduhing mananalo sa laban. Umani naman ng samot-saring pahayag ang mga boxing fans sa nasabing balita mga pre. Ang iba ay nagsasabing umatras daw itong si Spence Jr. takot madungisan ang malinis na kartada. Pero ang iba naman ay sumusuporta, di daw umaatras si Spence sa mga laban kahit sino pa yan. Sabi din ng iba, wala daw pag-asang manalo itong si Ugas. Lalapain lang daw ito ni Manny Pacquiao sa ibabaw ng lona. Lalo na't di nakapaghanda kay Pacquiao. Samantalang si Pacquiao ay eksperensyado na at madali lang maka-adjust. Ano ang masasabi ninyo sa video ito? Ang inyong komento. Suggestion at reaction ay welcome na welcome sa baba. Huwag kalimutang i-like ang ating video at pakipindot na rin ang subscribe button kung ikaw ay bago para umabot na tayo sa 200,000 dito sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi.